Napapanahong issue sa larangan ng politika, showbiz, tatalakayin, himayin, re-reaksyonan ng Che Guevara TV. Che Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Pilipinas. Ito yung pinaka-paborito ko sa ano eh. Pinaka-paborito ko sa lahat ng nire-reactionan ko. Walang iba kundi ang tatakbong presidente sa susunod na eleksyon. Alam ko naman natatakbo ka eh. Kunwari ka pa eh. Ang dami mong tsupulangkot eh. Ayan. Walang iba eh. Please do welcome. Hi. Please welcome Risa Hontiveros for the president. Eto na, simulan na natin to. Risa Hontiveros for the president. Hindi ko maka-apekto dahil pa yung pag-appear doon ni Duterte at ni VP Duterte. Lalo magtataka ang tao, siguro ako nagtataka, bakit nag-effort pa silang dalawa na dumepensa sa isang tao na at mabibigat na offenses laban sa mga pinaka-vulnerable sa ating lipunan. Mga batang pinilit ni Kibuloy Mantimos, mga OFW na kinuha sa kanila yung remittances nila, hindi na umabot sa mga pamilya. Nagtataka ako dito kay Risa Hontiveros. No? Kada may mga... alam niyo yung tipong kapag alam niyang mapag-uusapan ang mga Duterte, sisingit talaga siya. Oo, sumisingit talaga tong lokong to, no? Para nga naman ma-expose na naman. Alam naman natin, kada bukas natin ng cellphone na TV, ang laman ng balita, mga Duterte. Bakit kaya gano'n, no? Bakit kaya lagi nilang mga Duterte ang mga napag-uusapan sa sa mga social media at sa mga balita? Patayin niyo yung balita, presidente niyo. Why you do that? Nawalan pa ng bahay ang katulad ng Israelita dahil hindi na mabayaran ang mortgage. Yung mga babae na paulit-ulit. Tama na, Risa! Alang-alang sa appointed son of God. Sana yung effort nilang dalawa, dinuhos na lang sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at Ayan na naman si Manging Isda mo eh. Lumipat tuloy, buwisit na yan, no? Yan na naman si Manging Isda mo, Ma'am Risa eh. Para na... Hindi na bigla segue na, sana ibuwas na lang nila ang time nila sa ating mga mangingisda, mga magsasaka. Hindi ka magsasawa doon, Ma'am Risa? Masawa na kami sa palaging ganyang technique mo eh. Pakinggan nyo. ay ang katulad ng Israelita dahil hindi na mabayaran ang mortgage. Yung mga babae na paulit-ulit ang ginagahasa. Wow! Alang sa appointed son of God. Sana yung effort nilang dalawa, dinuhos na lang sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at mga Magsasaka. mga sundaluhan natin at Grabe talaga mga diversal tactic mo, Ma'am Risa. Iba ka din ha? Makapaguraan, Ma'am Risa. Puro na lang BP Sara. Puro na lang BP Sara eh. Kung hindi si BP Sara, si Tatay Digong. Kung hindi si Tatay Digong, si Kibuloy. Ikaw, sige, sabihin na natin. Sagutin natin yung sinasabi mo. Na di umano ay bakit hindi na lang nila pag-aksayahan ng pag-protekta sa ating mga mangingisda? Ikaw ang tanong dyan, bakit sa dinami-daming problema dito sa Pilipinas at ikaw nakaupo ka rin naman dyan sa gobyerno, bakit ikaw hindi mo rin pinag-aaksayahan ng panahon yung mga pinagsasabi mo? Bakit ikaw ba tayo mo pag-aksayahan ng panahon yung mga pinagsasabi mo dyan na tinuturo mo sa mag-amang Duterte na dapat ay inyong asikasuhin. Bakit? Ay naku po. Bago ka sana magsalita, Ma'am Risa Hontiveros, dapat tingnan mo rin sarili mo. Kasi kung tatanungin na, bakit nakapokus ka lang kay Kibuloy?
Dami-daming pwede mong gawing asikasuhin ng mga kaso dyan, ng mga kababayan natin eh. Nakapokus ka lang sa kaso ni Pastor Cubuloy. Nakapokus ka lang sa mga mag-amang Duterte para batikusin. Ano nga yung pinapagawa sa akin kagabi ni Banat Bay? Nakalimutan ko. Binabalahura. Tama ba? Ang inaatupag mo lang sa pang-araw-araw na ginagawa mo dyan sa gobyerno, yung pangbabalahura mo sa mga Duterte. Okay, Banat Bay, na perfect ko Ikaw, kagabi hindi mo na perfect yun. Para sumikat, malamang. Yan naman talaga yung papel ni Risa palagi. Hindi niya napapansin lahat na lang ng balahura. Tama, balahura. Ba't nabubulo si Banat Bay kagabi? Lahat na lang no? Kapag alam, napapansin ko sa kanya kapag alam niyang medyo, mapag-uusapan to. Singit ako. Kasi medyo mapiplex na naman yung pangalan ko dito. Damn! Aban ako, pagkalupit. Guard laban sa pagbubuli sa China. So walang redirect or walang pigil sa patuloy na pagsingla ng accountability kay Tibuloy, kahit yung pagsalita nilang dalawa. At tuloy, dahil nandun si Duterte, lalo maalala ng mga tao, yung bagong Ewan lang si Ma'am Risa no? Tsaka ito pa pala Ma'am Risa, dagdag ko na lang po. Kung sakaling po mapapanood nyo to, no? Si Ming mapapanood. No? Kung sakaling mapapanood nyo to, yung sinasabi nyo, yung sinasuggest nyo sa mag-amang Duterte na sana mag-focus na lang sa mga problema dito sa ating bansa, bakit ayaw nyo pong sabihin yan sa kay Pangulong Bongbong Marcos? Unang-una po, may karapatan si former President Rodrigo Duterte na pumunta po sa rally ng The Kingdom of the Jesus Christ ni Pastor Apollo Kibuloy dahil wala naman na po yan sa termino. Hindi naman na po yan nakaupo. So ano po ba ang kailangan nyo isumbat doon? Diba? Kung yung sinasabi nyo na mag-focus ang mag-amang Duterte sa mangingisda, sa ating mga sundalo, bakit ayaw nyo pong sabihin yan sa ating Pangulo? Bakit sinasabi nyo sa kay BP Sara at kay Tatay Digong? Sagot! Papasigaw na naman ako dito lagi. Ang aga-aga, na-high blood mo ako, Ma'am Risa Sabi mo sa'yo, tama na yung PAL 2. Ano bang baliktad ng EPAL? Natin at Coast Guard laban sa pagbubuli sa China. So walang Ano daw? Alang-alang sa appointed son of God. Sana yung effort nilang dalawa binuhos na lang sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at mga kasundaluhan natin at Coast Guard laban sa pagbubuli sa China. So, wow! Ang hirap magpigil. Ang hirap magpigil, no? Ay, Ma'am Risa, yung sinasabi mo, sabihin kay Bongbong Marcos. Siya yung Pangulo, hindi si... tignan mo, pati ikaw, si Tatay Digong pa rin yung tinuturing mong presidente. Damn! Diba? Kasi alam ko naman na hanggang ngayon na kahit todo sip-sip kayo kay Marcos, talagang surang-sura kayo sa kanya. Talagang sukang-suka pa rin kayo sa kanya. At yan ang totoo. Sabi mo naman dapat daw asikasuhin daw yung West Philippine Sea, yung mga mangingisda daw dun. Sino ba Pangulo? Si Tatay Digong ba? Si Bongbong Marcos ang Pangulo, ba't tayo mo sabihin yan? Kung yan naman pala, no? Totosin, maganda naman yung suggestion nyo, Mama Risa Ontiveros. Pero, kung iisipin nyo, hindi yan dapat, asikasuhin na mag-amang Duterte. Dapat yung Pangulong si Bongbong Marcos ang gumawa niyan. Minsan isip-isip din, ma'am, magtutulog kayo. Tutulog kasi kayo, hindi lagi kayo puyat Pupuyat kayo, kakahanap ng buto sa mga Duterte. walang
redirect or walang pigil sa patuloy na pagsingil ng accountability kay Tibuloy. Kahit yung Yan na naman yung accountability niya. At tuloy, dahil nandun si Duterte, di lalo maalala ng mga tao, yung bagong administrator ng mga pagmamayari ni Tibuloy. Dahil naman, talagang may acting pa no? Ayan tuloy. Pumunta pa doon si Duterte. Ay naku, Ma'am Risa, ano na nangyari sa'yo? Lagi ka na lang ganyan. Wala ka ng pinagbago. Duterte lang na Duterte nasa isip mo. Ang dami-dami namang problema dyan. Ba't yan ang pinag-aksayan mo ng panahon? Diba? Bilang isang, sige, sabihin na natin na ikaw yung humahawak dyan sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero hindi ba pwedeng magpahinga ka kahit isang araw na para mag-focus ka naman sa ibang problema natin dito sa Pilipinas? Wala, lahat ng laman ng media na interview mo, puro Duterte. Ay mo lang sabihin kung kung crush mo rin si Duterte, si Tatay Digong kagaya ni Franz Castro Ha? Ay mo lang sabihin na gano'n para para padala kita doon kay Banat Bay. Banat Bay, dali mo nga to doon. Parang hirap na hirap tong mga to pag nawawala kapag Alam mo yun, napakakatiting na bagay na ginawa ng mga Duterte. Big deal sa kanila. Agay, malaking sampal kasi sa inyo Biruin nyo, kapag ang mga Duterte humakbang lang ng isang hakbang, nababalita na. Samantalang yung Pangulo nyo, saan-saan na nakakarating na bansa, hanggang nga pa rin. So lalong naging mas klaro pa na intertwine talaga ang fortunes nilang dalawa. Kasi kung ikaw, may pagmamayari ka, mag-appoint ka ng administrator, ibig sabihin, hindi mo na kaya i-administer ng sarili mo. And syempre, hindi mo ipapasa kamay sa kahit sino na lang. Somebody Bakit may acting pa no? May malasakit sa so, Ako, Ma'am Risa. Ewan ko ba sa'yo? Dahil para ka rin si para ka si Franz Castro Parang hindi kayo mabubuhay nang walang Duterte sa niya Dito nakahalata ko sa lahat ng mga politiko ngayon na nakaupo sa ating gobyerno. Parang lahat na lang sila, yung mga pangalan nila, yung mga pagkatao nila, yung mga ginagawa nila para sa ating gobyerno. Parang lahat na lang idinidikit nila sa Duterte. No? Di nyo mapapansin yun? Katulad nito, about dyan sa mga mangingisda. Senadora ka, di ba? Hindi ikaw gumawa. Sabi mo para po ako sa kapakanan ng mga kababaihan. Bakit wala bang mga asawa yung mga mangingisda na yon? Sige Bara, hindi mo ba alam? Anong hindi ko alam? Ano yung hindi ko alam na ano yung hindi ko alam? Ano po yung hindi ko alam? Sino yan? Sino yung nag-chat na yan? Sino yung comment? Benny Takan. Ingat sa mga words. Sir, okay lang naman. Bakit? Wala naman akong ginagawa. Dapat magsama kayo ni Robin. Okay. Bagay, magkamukha naman kami ni Robin Ay! May nakapasok na ulupong. Dapat daw magsama kami ni Robin. Hayaan nyo, soon. Soon ha? Soon, magsasama kami ni Senator Robin. Huwag kayo mag-alala. Waiting ka lang dyan. Benny Takan. Pilido pa lang Katangkata ka na. Naputakti ako ng mga basher Bakit? Pinapunta kayo ng mga boss nyo rito? Ha? Sabihin nyo sa mga boss nyo, pasok yung mga main account dito, yung mga huwag ka mo mga tolongges.